Pisaan na natin. Bila. Hey guys and welcome back. So for today's video guys, meron tayong manga, Vietnamese manga. So i-try natin siya kung maasim. Ang tagal din natin hindi nakapag-mukbang dahil sa mga nangyari. Alam niyo na ang daming nangyayari sa panahon ngayon. So dahil ilang araw kami doon sa Pukok, hindi ako nakapag-mukbang dahil sa hotel nga kami at walang mangga nagtitinda doon. So ngayon dito nasa Airbnb kami tapos may mga mangga doon. Pagkalabas mo lang ang daming nagtitinda ng mangga. So meron tayong chance makapag-mangga. At ang sausawan natin, itong bagoong na to, Fiesta Alamang, bagoong alamang, hindi ko alam anong tawag. Dinala pa natin galing sa Pinas. So, bala ko sana dalhin sa Argentina. So, dahil kailangan na natin, walang sauce na masarap dito sa Vietnam. Dahil hindi tayo sa Thailand. So, gamitin na lang natin. So, anyway, ito yung sauce natin. Super anghang guys. So, ginamos na isda with alamang bagoong. Pisa na natin. Bila. Masarap-sarap pag may shrimp paste.
So, yun ang mangga natin guys. Sa sobrang sarap. Hindi natin bet gaano yung sauce kasi wala tayong shrimp paste at saka dato puti soy sauce. Iba kasi dito sobrang tamis. Pero bagay naman siya sa maasim na mangga. So anyway, that's all for today and thank you for watching. See you in the next video. Bye!